Prepare tayo ng gugulayin natin. Papaya, gagatan natin with malunggay, with tilapia mga koblaks. So ayan, linisan muna natin itong papaya mga koblaks. Matagal-tagal ako di gumawa ng video mga koblaks. So ayan, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Malunggay mga koblaks. At saka tilapia. Ayan. Prepare muna natin itong gulay mga koblaks. And then piprituhin muna natin yung tilapia mga koblaks. Ayan. Yun mga koblaks, prito na tayo. Prituhin na natin to at ilagay na natin dito sa mantika na hindi pa pala mainit. Ayan. Yan, koblaks, prituhin muna natin to. Yan mga koblaks, kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga koblaks. So ayan, Happy New Year ulit mga koblaks. Medyo i-stir muna natin tong papaya before natin gataan. Bago to. Bagong style mga koblaks. Before kasi mga koblaks, pag naggagata kami, usually nauuna na yung gata mga koblaks. Ngayon ini-stir muna namin yung papaya. Kakaiba to, kakaiba. Yan mga koblaks, gagataan natin to. Ayan. Yan, luto-lutuin muna natin para mas madaling maluto ang... Yan, mga koblaks, nagtutubig yan. Shoutout pala mga koblaks ng mga tropa ko dyan. Mga koblaks dyan. Muli tayong nabuhay. Ngayon lang na naman tayo nakagawa ng videos. Sobrang busy kasi sa trabaho mga koblaks. Yan mga koblaks ang sekreto ng pagkagata ng papaya. So, i-stir muna yung before kayong maggata mga koblaks para lumabas yung tubig niya. Kasi may mga tubig yan mga koblaks. Parang pag ginataan mo siya, hindi siya yung lamog na lamog. Pangit kainin. Yan mga koblaks. Ito yun mga koblaks. Gagataan natin to. Ito yung sasahog natin dun sa gulay na papaya at may malunggay mga koblaks. Siguro mga koblaks, nagtataka kayo bakit madalas ako magluto ng malunggay kasi ang raming malunggay dito sa village namin mga koblaks. So ayan. Yun mga koblaks, ilalagay na natin after na may stir natin, matanggal natin yung mga sabaw-sabaw ng papaya. Ilalagay na natin yung gata. Pangalawang gata mga koblaks. Ayan. Mga koblaks, lagay na natin yung luya, sibuyas, bawang, oregados natin. Ayan. Yung sili. Lagay na natin yung pirito natin tilapia, yung ulo, dalawang ulo at dalawang ulo lang mga koblaks sa sahog natin. Kasi si Ida hindi siya kumakain ng ginataan na isda. Gusto niya prito lang. Kaya yung buntot ng tilapia mga koblaks, yun ang ilalagay. Ay yun ang kakainin ni Idan Mark. Yan, lagay na natin yung kakanggata mga koblaks. Wow! Sarap naman. Yan ang gusto kong gata mga koblaks. Eh kami kasi mga koblaks sa mga taga Bicol talaga. Madalas kaming maggata, mahilig kami sa gata mga koblaks. Doon nga sa lugar namin, basta may gata, talo-talo na yun, kahit walang sahog, gulay.
Sa lugar namin sa Santa Maria, mga Koblax. Laking Santa Maria kasi kung mga Koblax, yung sa bundok. Ha! Ha! Ayan! Lagyan natin ng asin, sangkapan natin. Suswal, lalagyan natin ng magic sarap, mga Koblax. Ayan! Magic sarap. Baka naman! Yan. Halu-haluin natin. So, ayan mga Koblax, napakasarap. Nilasahan ko na. Sarap-sarap. Konti-konti na lang. Lalagay na natin yung malunggay mga Koblax. Mukhang kulang ata yung gata natin mga Koblax. Kaya konting malunggay na lang ihalo natin. Gusto ko kasi sa gata medyo may sabaw. Yan. San ka pa? Oh my God, ang sarap. Yan mga Koblax, oh. Lapit na yan. Nagugutom pa naman ako mga Koblax. Gutom na gutom ang kalbo. Ayan. Mga Koblax, lagay na natin tong malunggay na favorite ko. So, walang pamatay yung malunggay sa kapitbahay. Marami kasing malunggay dito mga Koblax. Yun, yan. Ayan. Mukhang yan na lang ata ilalagay natin. Kulang yung sabaw. Yan mga Koblax, gata tayo. Gatang tilapia, pritong tilapia na may papaya at malunggay mga Koblax. Yo, yo, yo! Happy New Year! Happy New Year! Yeah! Mukhang masarap itong mga Koblax. Oo, mapaparami na naman ang kain ko nito ngayon. Ginataang tilapia na pinrito muna at saka may malunggay at papaya at kaunting sili. Nilagyan ko yung sili mga Koblax. Di ko muna siya dinurog kasi baka di kumain ng putotoy ko. Ay, yung anak ko pala. Ayan. Okay na itong mga Koblax. Sarap nito. Yan na mga Koblax. Patayin na natin. Okay mga Koblax. Sa sobrang pagmamadali, gusto ko na talagang kumain. Sige mga Koblax, see you next vlog. Bye-bye. Salamat sa napanonood. Bye-bye.